So ayan mga idol, update tayo sa mga gasolinahan kung saan ang bukas ngayon at kung saan ang mayroon pang mga stock. So ito mga idol, ang unang gasolinahan mga idol, kunti na lang siguro ang laman dyan. Tapos pupuntahan natin yung ibang mga gasolinahan. Grabe mga idol, medyo tahimik ang ano ngayon. Tahimik ang mga tao. Meron pang paparating na bagyo. O dito, gasolinahan din. Paubos na ang mga laman ng mga idol, mga gasoline station. Bali naghihintay na lang sila ng panibagong deliver. Kaso hindi pa makadaan doon sa may bandang Milao, kaya nagkakaubusan. Mahaba na daw ang pila doon, kaya kailangan magtipid-tipid. Grabe talaga mga idol, oh. Nakakatakot po mga ganito, no? Mga panik-panik na yan. So dito mga idol, oh, mayroong dalawang gasolinahan dito. Ayun, oh. Halos wala na rin laman to. May ano na. Dito rin sa kabila. Ito, wala din, oh. Ubus na rin. Napakahirap ng ganito mga idol. So dito tayo sa ano, sa sentro ng Goa. Parang maghimisto lang ghost town ng ano, bayan ng Goa. Marami pang mga gasolinahan station doon mga idol sa unahan, kaya titingnan natin. So i-update ko kayo kung anong mga gasolinahan ang bukas ngayon. Ang iba kasi naubusan na, ang iba talagang meron pa naman siguro kahit konti. So kailangan meron na naman ano. Dito meron pang isa, yun o, sarado na rin. Kaya kailangan meron nang dumating na mga deliver na no, tanker. Napakahirap mga idol, ano? Meron pang parating na bagyo, sana doon na yan sa taas, huwag na maglandong sa lupa. Kasi grabe, hindi pa nga nakaka-recover yung pula, yung ano, Naga, yung sa Milaor, sa Albay. Nakaka-recover yan mga yan. Tapos meron na naman paparating na bagyo. Kaya ingat-ingat tayo mga idol. Meron pa doon sa una-unahan. So titingnan natin kung ano. Oh yan, oh, tulak na si Parikoy. Naubusan na siguro yun. Hirap talaga, no? Mga idol, meron isang tricycle driver. Sabi ng isang tricycle driver, oh, nagkakaubusan na daw. Dito mga idol, meron pa, oh. Yan, oh, pagkita lang. Tapos dito, oh, yan, halos ubos na yan, wala na nagpapagasolina. Sabi ng tricycle driver mga idol,
kanina, walang biyahe. Kasi wala siyang ano eh, wala siyang pang-full tank. Siyempre, yun ang kabuhayan niya. Papasada lang. Siguro wala sigurong naitabi na medyo panggas man lang para mai-full tank yung motor niya. Kaya napakahirap ano. Siyempre kahit sino naman, gas ka lang ng sandalan, paroling-rolling ka lang, tapos maya-maya meron na naman panggas hanggang sa makaipon ka, di ba? Siyempre yung pang full tank talagang napakahirap yan. Kaya nakakatakot pag meron mga ganito ano, mga panic buying na yan. Nakakatakot na talaga ang mundo ngayon dahil pa sa climate change, dahil sa yun, alam nyo naman di ba, kung nagbabasa kayo ng mga Biblia yun, lahat ng nakasulat sa Biblia nangyayari sa mundo ngayon. Kaya kailangan na natin magbago. Huwag na tayong kung ano-ano pa man, sinapakahirap. Magbigayan, magmamahalan. Dapat lagi nagkakaunawaan, hindi yung mga pataasan ng mga pride, pataasan ng ihi. Wala naman makakwit na yung mga ganyan na bagay. Dito meron din ditong 4 na gasolinahan, 2 dito, isa doon sa may unahan. Halos wala na yan mga idol. Ito sarado na. Ito kakaupusan na yan. Meron pa mga naghahabal-habal dito. Kaya nga kung walang maghahabal-habal dyan, sigurado ipaghahabal-habal ko itong Inmax na to eh. No? Kawawa naman yung mga maaantala sa ano. Doon lumigas ko ito. Ito wala lang na rin oh. Nagkakaubusan na mga idol. Grabe ano. Kaya ingat-ingat tayo mga idol. Tipid-tipid. Laging magdasal. Pero may simba kayo no. So drive safe mga idol. Drive safe.